guys! Welcome back to my channel, and today I'm gonna do a haul video. So I got this package a while ago, pero ngayon ko lang siya i-unbox kasi wala akong time na mag-film, and tinatry kong i-film na to right away kasi ang tagal na nito, long overdue na haul to. Stay hydrated. I think this is gonna be my first na haul video sa channel ko. Anyways, ito na guys. Ma-unbox ko na siya. Hindi ko na yung address ko. Ayan yung packaging. And before ko to in-order, nag-order na ako nung yung band para pang palit. And ito, dumating na rin siya. Binili ko lang to sa Amazon for, I think, $25. Saan muna natin to? So, pakita ko sa inyo. Ayan yung message nila. Ang cute. Yan. So, rose gold siya with black na leather. Hindi to totoong leather. Tapos, ayan, ito yung pinaka-casing nung Apple Watch. And, ito na siya. Na-open ko na yung dito. And, ayan. Directly to sa Apple na website. So, ganyan yung packaging niya. Ganyan yung i-expect nyo kapag nag-order kayo. Char. Di ba kailangan ng gunting kasi may nakita akong opening. Yeah. Dito sa sign na to. Saan ba? Guguntingin ko na nga. But yeah, I've been wanting to get an Apple Watch before kasi pwede mo tong gamitin for like messaging kapag wala kang laptop tuloy. Phone na hawak. Kasi sa work ko dati hindi pwedeng mag-phone obviously kasi nag-work ka. Pero kung may Apple Watch ka, you can still use it para mag-text, mag-message and stuff. And maganda rin to kapag nag-workout ka and nakakover niya yung nakikita mo niya yung mga rate or yung pulse ng heart mo. Basta something like that. And so yeah. Yung pinili ko is Series 3 na 38mm yung size. Yung pinakamaliit lang. Maliit yung wrist ko and yung mga Series 4 to 5 is sobrang sagwa tignan sa akin. So yeah, ito yung pinili ko. Excited na ako buksan to kasi sobrang tagal na to nakastock sa bahay. Ayan pala yung opening. Wala na yung plastic. Ayan yung instruction, I believe. Or I think may laman pa rin to kasi ang bigat niya. Check natin. Dito yung charger. Yan. Tapos may mga paper na sobrang dami. Siyempre hindi natin yan babasahin. Parang instruction kung paano i-charge. And then, ito yung extra na band kung gusto nyo ng mas longer na band. Yung pinili ko pala is silver, tapos white yung kasama niyang band. And then, ito yung charger. Tatanggalin ko yan dyan. Tapos, ito na yung item, yung Apple Watch. Meron pa siyang plastic. Tatanggalin na natin yan. Yeah, wala nang laman. Alam ko yung Series 4, 40mm to 42mm, and masyadong malaking sa akin. Ito yung pinakamaliit na screen sa lahat ng series, 38mm, and pinaka-latest. So, ito yung pinili ko. Feel ko wala namang ganun karaming difference, so okay lang. So, may watch ako right now. Bigay sa akin to ni Gal nung, I believe, birthday ko. Daniel Wellington na rose gold na watch. Itanggalin ko yung plastic niya. Isa-set up ko pa to and everything before ko magamit, obviously. Pero, bumasil. Ayan. Hindi ko pa siya alam kung paano, pero ito yung dalawang sa class para matanggal tong band.
Try ko gawin. Tapos nasira. Ini-slide. Ganun. Ini-slide. Ayun naman. Ayan. Ayan, natanggal na siya. Tanggalin na rin natin yung isa kasi papalitan ko siya ng color black. And then, palitan ko na lang siya ulit ng white kapag nagsawa na ako. Okay to kasi meron siyang pang-protect sa sides. Excited to girl. Akala ko parang hard na plastic pero jelly pala siya. Pwede mong i-ganyan-ganyan. Ganyan-ganyan. So, ayan, nakakabit ko na yung isang part, pati yung isang case. Kabit ko lang yung isa. So, ayan guys, nakakabit ko na siya. And, ina-ask niya, ayun yung lumabas. Hindi ko alam kung bring iPhone near Apple Watch daw. Ayan. Lumabas na. So, ayan na guys, naka-pair na siya dun sa phone ko and nagsiset up siya manually. Ayan. Ayan kayo. Dito sa phone. But, yeah. I don't know if this is gonna take a while or not. Pero, may charge pa naman yung phone ko ng 42%. So, hopefully, that's enough, guys. And pakita ko rin sa inyo kung ano yung itsura niya sa wrist ko. Excited. Mag-ECE na kasi ako, guys. ECE is early childhood education and maging assistant ako hopefully soon kasi naghahanap ako ng work. It's gonna be easier for me na i-contact, like for example si Cal, if I need something or if I have to message him. It's gonna be easier kasi wala akong phone all the time sa akin. So, mas madali na may ganito, tapos iti-text ko siya dito. Yeah, so it's gonna be easier for me to contact anyone kung kailangan man i-contact or anything. But, yeah, ito na siya. Sabi dito sa phone, workout route tracking. So, pwede rin akong mag-add ng passcode. So, maglagay tayo ng 4-digit na passcode. So, dito siya nag-ask. Ba't ko ba kasi suot? Excited. So, daily move goal. Inaasa ko kung how many calories yung goal ko. Moderately na lang. Moderately. Pwede rin ako mag-set ng Apple Pay or ng Visa or any type of credit card. Tapos, itatap mo na lang yung actual watch. Like that. So, ayan guys, nagsisync na yung stuff. Iubarin ko nga muna. Ba't ko kasi suot? Nagsisync na yung mga stuff from my phone to this Apple Watch. And sana matapos. Nag-scroll down ako and then sabi Apple Watch Basics. Display, digital crown, side button. Sinasabi lang yung kung ano yung mga features dito sa sides. So, sabi rin dito, Apple Watch is syncing. Your Apple Watch is almost ready. You'll get an alert when it's done. So, you can use your iPhone as you normally would. So, waiting tayo. Also, guys, Pakita ko sa inyo yung nails ko. Proud na proud lang naman. Piling ko to last night kasi umalis kami today and it looks so good. Pero ito, tinry ko tanggalin. It looks so nice. Natural nails ko po to. And I don't know kung na-mention ko na sa ibang vlog ko, but I think I did. Nanyangat ako dati ng nails. Share ko lang. Nakakahiya. Kaya ko na siyang pigilan.
Kaya ako nang tigilan magnat-ngat ng nails. And I'm so proud kasi ang ganda na ng nails ko. It looks healthier than before. Kasi sobrang ganda nitong nail polish na to. And gustong-gusto ko talaga siya. Ang ganda niya mag-dry. Mabilis siya mag-dry. Maganda na yung application niya. And yeah. Maganda yung finish niya sa nails mo. Tawag dito is, ito yung Sally Hansen na Miracle Gel sa accent na design is Sally Hansen din na extreme wear na strobe light 219. Ayan na guys, malapit na siya matapos. Konting-konti na lang, konting kembot na lang. Ayan siya. Excited. Dito ko pwede palitan yung ano niya, screen niya and stuff. Nice. So, ayan lang guys, yung haul natin for today. Pinakita ko lang sa inyo, wala, share ko lang. Try natin si Minnie Mouse. And, ang cute. Wait. Ayan, ang cute. Diba? Ang cute! It's just one of the things na gusto ko lang i-share sa inyo and i-unbox sa sobrang excitement ko. Thank you guys for watching. I hope you guys and please like and subscribe to my channel. And yeah, I hope to see you guys on my next video. Thank you guys for watching. Have a good